Hello guys, so today gagawa ng tutorial kung paano gagamitin yung MA20, MA50 at MA100 sa stocks. So tara. So paano nga ba ginagamit ang MA20 muna? Yun na lang muna unahin natin. So usually ang ginagamit ko pag MA20 daily time frame, yeah, 1 day. Tapos lagay natin indicator. MA. So, ang MA pala ay moving average pala yan. Usually, ang moving average is to spot trend reversals or mag-add ng position sa ano nyo, sa mga nabili nyong companies. So, ganito ko ginagamit ang MA20. So, start muna tayo sa MA20. Tsaka ang ginagamit ko nga din palang trading platform is BPI Trade. Pero pag nagsuspot ako ng mga companies, usually ginagamit ko Investograms. So, paano nga ba gamitan ng MA20? So, para makaspot ka din ng mga lower lows and lower highs. So, kung titingnan nyo dito, or breakout din pala, pwede nyo din maspot ang breakout sa mga stocks. So, eto, try natin si AC Energy. So, pwede din natin ma-spot ang support and breakouts. So, eto, katulad na eto, support to, diba? Tapos, kung makikita nyo, tumataas din siya. Yan. Tapos, pwede din siyang gawing resistance. Kunyari, ito, resistance na to. Ayan, resistance banda dito. Tapos, as we can see na bumababa din yung stocks. Tapos, ayan, support ulit. Tatry niya sana i-break yung pattern dito. Nag-fail. So, ayan, downtrend na naman. So, ayan yung paggamit ng MA20 naman. To spot support, resistance, and ayun, dun yung ginagamit sa MA20. So, kung MA50 naman, lagyan natin MA50 moving averages. Huh? MA50 naman, for longer, naman to, pang matagalan naman. Usually, ginagamit to pag long-term investor kayo. And, ayan. Tsaka mas hindi dikit yung lines kung titingnan nyo compare sa MA20. Ayan. So, MA50 naman, ito yung MA50 natin yung light blue. Okay. Kung titingnan nyo, mas malayo siya sa pattern, hindi siya talagang dikit na dikit. So, eto, nang nag-touch yung MA50 sa candle, nag-show ng support. So, as we can see, nag-uptrend si ASEN. Ayan, Ayan, for long-term investment talaga. Tapos, umakit na, diba? Nag-breakout. Tapos nakita natin ulit dito sa taas na nag-hit yung MA50 ulit sa pattern, ay sa candle. Tapos nag-downtrend. Tapos another hit na naman ng MA50 dito sa candle, Tapos ayun, parang ganun yung paggamit ng MA20 and MA50. Halos same lang din, pero yung MA50 mas paano ba sabihin? Mas long-term investment na indicator to para sa akin. And MA100 naman, lagyan natin, MA100.
MA100 naman is long, ayan, mas malayo na talaga. MA100. Dito nag-hit na naman yung MA100 dito sa isang support. So it may indicate uptrend also. Pero usually hindi naman din ganun yung case na every time mag-hit yung MA100, uptrend na agad. Sige, check tayo ng ibang stock para ma-demonstrate. Ayan, minsan pag nag-hit yung MA100, minsan hindi talaga uptrend yan. Ayan, titingnan nyo, pataas, diba? Tapos yun pala, nag-signal na consolidation, tapos downtrend. So usually ang mga moving averages, ginagamit lang to for trend reversals, like support and resistance, and ayun. So siguro ayun muna guys yung video ko today, and sana nakatulong din yun. And ayun, sige, thank you.